Sa inyo guys, ako si SG Pastoritis Asda sa agency Saging Food Trip. Upan. Nangaon tayo yung adlaw ha. Parang alas 7 sa alas 9 na snack na ko. Break time ta. Mga snack ta pre. Oh, katong usa ka dili charger. Mga mo to. Relax. Relax. Wa ko na charger. Ah, saging. Bawa sa vitamin C. There.